Welcome to Girls Love Diaries, because every heart has a story. Minahal ko si Vanessa sa paraang walang nakakita, walang litrato, walang kwento, walang kami. Sa mundo niya may Hana, ang babaeng pwedeng ipagmalaki, ipakilala, ipakita. At ako ang tinatawagan lang kapag tahimik na ang gabi. Kapag tapos na ang papel na ginagampanan niya sa lahat. Mahal niya raw ako, pero mahal din niya ang katahimikan. Mahal niya ang imahe. Mahal niya ang buhay na hindi ako kasama. At kahit alam kong ako ang lihim, pinili ko pa ring manatili. Dahil sa bawat mahal kita na binubulong niya, umaasa akong balang araw, hindi na ako ang itatago. Ito ang kwento ng babaeng minahal, pero hindi kailanman pinili. Hindi ko alam kung kailan eksaktong nagsimula. Walang grand confession, walang biglang mahal kita. May mga araw lang na hinahanap ko na ang boses ni Vanessa. Kapag hindi siya nagre-reply, parang may kulang sa oras ko. Kapag tumatawa siya sa mga biro ko, parang ang gaan ng lahat. Nagsimula kaming magkape. Dalawang babae sa isang sulok ng coffee shop. Walang may alam, walang nagtatanong. Ganito pala yung pakiramdam, sabi niya minsan, habang nakatingin sa tasa niya. Yung may taong hindi ka hinuhusgahan. Ngumiti lang ako. Kung alam lang niya kung gaano ko siya nakikita, hindi bilang kaibigan, kundi bilang taong kaya kong mahalin. May mga gabi na sabay kaming nanonood ng pelikula, magkalapit, halos magdikit ang balikat. Sa bawat sandaling yon, gusto kong umatras, pero mas gusto kong manatili. Isang gabi bigla niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi malakas, hindi rin mahigpit, sapat lang para iparamdam na may ibig sabihin. Wala kaming sinabi, pero pareho naming alam. May nagsisimula at sa puso ko tahimik kong binulong. Kung ito man ay simula, sana hindi ito magtapos. Tahimik siya sa tabi ko habang nakatingin sa bintana ng kotse. Tahimik ka ngayon, sabi ni Vanessa, at may ngiti na hindi mawari kung seryoso o biro. Ngumiti rin ako. Mas gusto ko lang makinig, sagot ko at tumingin sa kanya. Sa ganitong mga gabi, parang kami lang ang umiikot sa mundo. Komportable ako kapag kasama kita, bulong niya, at tumigil ang puso ko sandali. Hindi ko alam kung ito ba'y biro o totoo, pero pinili kong paniwalaan. Ako rin, sagot ko, at hinawakan ang kanyang kamay. Parang hindi ko kailangang magpanggap. Huminto siya sa gilid ng kalsada, tahimik na nakatingin sa akin. Pwede ba? Tanong niya, at tumango ako bago pa man siya nagpatuloy. Dahan-dahan siyang lumapit. Ang halik niya ay mabagal at maingat, parang takot na baka mawala ang sandaling ito kung masyado kaming bilisan. Huwag muna nating ipaalam kahit kanino, sabi ni Vanessa matapos lumayo sandali. Napangiti lang ako kahit alam kong may bigat sa mga salitang iyon. Bakit? Tanong ko, hinahanap ang dahilan sa mga mata niya. Mas komplikado lang, sagot niya, at umiling ako. Ayokong sirain ang sandali. Okay lang, sabi ko sa sarili ko at sa kanya kahit hindi talaga. Sa gabing iyon, doon nagsimula ang mga sandaling kami lang walang pangalan, walang label pero puno ng damdamin. At kahit may bahagi sa akin na nag-aalinlangan, pinili ko munang magmahal dahil minsan, ang sarap mahalin ng taong akala mo'y pipiliin ka rin. Hindi ko na mabilang kung ilang gabi kaming nagkita sa dilim ng kanilang apartment. Sa bawat halik at yakap, ramdam ko ang init niya, pero ramdam ko rin ang hangganan. Alam mo ba kung gaano kita kamahal? Bulong ni Vanessa habang nakadikit sa akin. Ang mga kamay niya sa aking balikat. Alam ko, sagot ko, kahit puso ko'y sumisigaw sa sobrang saya at sakit. Pero
Bakit kailangan pa nating itago ito? Ngumiti siya ng malungkot. Hindi pa pwede. Hindi pa handa ang lahat para makita tayo ng ganun. Tumingin ako sa kanya, pilit tinatanggap ang katotohanan. Handa na ako, Vanessa. Pero hindi mo ako pinipili sa mundo mo. Ako lang ang lihim mo. Tumahimik siya sandali. Ramdam ko ang bigat sa kanyang dibdib. Minsan iniisip ko rin, baka masakit para sa'yo. Pero kung hindi ko itatago, baka mas masakit ang lahat. At iyon ang simula ng lihim na bumigat sa akin. Bawat halik, bawat yakap parang apoy na nagliliyab sa puso ko. Ngunit sabay na may hangin na pwedeng apihin ito sa anumang oras. Promise mo? Hindi tayo magtatapos dahil lang sa dilim ng mundo mo? Tanong ko halos pabulong. Ngumiti siya ngunit may lungkot sa mga mata. Hindi ko alam, sabi ni Vanessa. Pero sisikapin ko para sa atin. At doon ko naintindihan ang pagmamahal namin ay puno ng ligaya sa dilim at kasabay nito, may takot na minsang masaktan ako. Pero kahit na alam ko yon, pinili ko pa rin siyang mahalin. Kaya't sa bawat lihim na yakap, sa bawat sandaling kami lang, doon ko naramdaman ang totoong pagmamahal, kahit na ang mundo nila ay hindi pa handa para sa amin. Hindi ko alam kung ano ang mas mahirap, ang mahalin si Vanessa sa dilim o makita siyang ibinubunyag ang sarili sa ibang mundo. Gusto kitang ipakilala sa mga kaibigan ko, sabi ni Vanessa sa isang gabi. Tumayo ako, nagulat at nanlaki ang mga mata. Saan? Bakit ngayon? Ngumiti siya, ngunit may kakaibang liwanag sa mata niya. Gusto kong makita nila kung sino ang kasama ko sa tamang paraan. At doon ko naintindihan. Hindi ko alam kung gaano ko siya kamahal noon. Hanggang sa makita ko silang magkasama sa sala. Hawak ni Vanessa ang kamay ni Hana. Tawa nilang dalawa, walang lihim, walang pag-aalinlangan, walang pagmamadali. Ang puso ko'y kumulo. So, ganito pala yung mundo mo, pulong ko sa sarili. Ako lang ang lihim, sila ang maliwanag. Lumapit si Vanessa at hawak ang aking kamay, pero ang damdamin ko'y naglaho sa isang iglap. Hindi ko sinasadya, hindi ko gusto na masaktan ka. Sabi niya, malumanay ngunit puno ng guilt. Hindi mo sinasadya? Sambit ko, halos pabulong, habang tumitingin sa kanila. Ako ang binubuo ng gabi mong pagmamahal at sila ang araw na pinili mo. Huminga siya ng malalim. Mahal kita, pero kailangan ko ring ipakita sa mundo kung sino ako. Sana maintindihan mo. Hindi ko naintindihin. Tumayo ako at iniwan ang kwarto. Iniwan ang mga halik at yakap na dati naming mundo. Sa labas malamig ang hangin at doon ko naramdaman ang kabiguan ng sakit ng pagiging lihim. Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Vanessa ngayon. Ang alam ko lang sa mundo niya, ako ang tinatago. Sa puso niya ako ang iniibig, pero sa mata ng lahat, ako'y wala. At doon ko natutunan na ang pagmamahal, minsan, ay hindi sapat. Minsan kahit mahal mo, kailangan mong bitawan kahit masakit. Hindi kami naghiwalay ng biglaan. Walang sigawan, walang huling sumbatan. Unti-unti lang akong nawala sa mundo ni Vanessa. Mas madalang na ang mga mensahe. Mas maiksi na ang mga sagot. Parang bawat reply ay may pagitan na hindi ko na kayang tawirin. Busy lang ako, sabi ni Vanessa minsan sa chat. Marami lang talagang nangyayari. Tumitig ako sa screen ng matagal bago sumagot. Okay lang, ang nasabi ko kahit hindi naman talaga. Dati ako ang una niyang hinahanap sa gabi. Ngayon, ako na lang ang huling naiisip. Kapag tinatawagan ko siya, madalas ay hindi nasasagot. Kapag nagkita kami, laging may oras na hinahabol. Sandali lang, sabi niya minsan hawak ang phone. Si Hana lang. Hindi ko alam kung kailan ako nagsimulang masaktan sa pangalan na iyon. Siguro nung napansin kong sa tuwing binabanggit niya si Hana, nagiging totoo ang mundo niya.
At ako lalong nagiging lihim. Napapagod ka na ba? Tanong ko isang gabi. Habang magkatabi kami pero magkalayo ang loob. Tumingin siya sa akin at sa mata niya. Wala na ang dati niyang sigurado. Hindi sa'yo, sagot niya. Sa lahat lang. Pero alam ko ang totoo. Hindi ako ang pahinga niya. Ako ang komplikasyon. Unti-unti tinanggap ko ang katahimikan. Tinanggap ko ang mga gabing wala na ang boses niya. Tinanggap ko ang ideyang mas madali para sa kanya. Ang mabuhay nang wala ako, kaysa ipaglaban ako. At sa paglayong iyon, doon ko napagtanto ang pinakamahirap na katotohanan. Hindi pala kami nawalan ng pag-ibig. Nawalan lang siya ng lakas ng loob na piliin ako. At ako, unti-unti ring nawalan ng sarili sa paghihintay. Hindi ko na hinintay na tuluyan niya akong iwan. Ako na ang naglakas loob na magtanong. Vanessa, sabi ko isang gabi. Habang magkatabi kami pero parang may pader sa gitna. Kung kailangan mong pumili, sino ba talaga ako sa'yo? Hindi siya agad sumagot. At sa katahimikang iyon, alam ko na ang sagot. Mahal kita, sabi niya sa wakas mahina. Pero may mga bagay na hindi ko kayang isuko. Napangiti ako yung nangiting mas masakit pa kaysa sa pag-iyak. Hindi mo na kailangang ipaliwanag, sagot ko. Matagal ko nang alam na hindi ako ang pipiliin. Hinawakan niya ang kamay ko, parang huling kapit. Ayaw kitang mawala. Dahan-dahan kong inalis ang kamay ko sa kanya. Hindi mo ako pwedeng itago habang sinasabi mong mahal mo ako, sabi ko. Hindi ako pahinga. Hindi ako lihim. Tao rin ako. Tumulo ang luha niya, pero hindi iyon sapat para pigilan ang katotohanan. Sa unang pagkakataon, pinili ko ang sarili ko. Kahit ibig sabihin noon ay iiwan ko ang taong mahal ko. At kung sakaling maalala mo ako, dagdag ko. Sana hindi bilang sekreto, kundi bilang babaeng minahal ka ng totoo. Hindi agad nawala ang sakit. May mga gabi pa ring hinahanap ko ang boses ni Vanessa. Na may mga araw na gusto kong mag-message, pero pinipili kong huwag na. Nakita ko siya minsan sa malayo, kasama si Hana. Magkahawak kamay, walang takot, walang pagtatago. At sa halip na masaktan tulad ng dati, nakaramdam ako ng kakaibang katahimikan. Ganito pala ang pakiramdam ng bitawan. Bulong ko sa sarili. Masakit pero malaya. Hindi na ako lihim ng kahit sino. Hindi na ako naghihintay sa dilim. Hindi na ako umaasa sa mga pangakong walang tapang. Minahal ko siya ng buo kahit patago. Ngayon, pipiliin ko naman ang sarili ko sa liwanag. At kung sakaling mahalin ko ulit, sisiguraduhin kong hindi ako kailanman magiging sikreto. Hindi na muli. Lumipas ang mga buwan na wala si Vanessa sa buhay ko. Natuto akong gumising nang hindi siya ang unang naiisip. Natuto akong matulog nang hindi umaasang may mensahe pa. Isang hapon, may umupo sa tabi ko sa isang maliit na kafe. Matagal na kitang hindi nakikita. Sabi ng isang pamilyar na boses. Si Vanessa. Mas payat siya. Mas tahimik. Pero pareho pa rin ang mga mata. Mga matang minsan ay tahanan ko. Kamusta ka? Tanong niya. Okay na, sagot ko. At doon ko unang naramdaman na totoo iyon. Tumahimik siya sandali. Hindi naging madali, sabi niya. May mga araw na iniisip ko kung tama ba ang pinili ko. Ngumiti ako, hindi na masakit. May mga desisyon talagang huli na kapag pinagsisihan. Hindi ko siya sinisi. Hindi ko rin siya inaliw. Sa unang pagkakataon, pantay na kami, walang lihim, walang inaasahan. Naglakad kami palabas ng kafe. Parang dalawang taong may shared past pero walang future. Kung pwede lang sana bumalik, sabi ni Vanessa mahina. Kung mas naging matapang lang ako noon, tumigil ako sa paglalakad. Vanessa, sabi ko, mahinahon pero malinaw. Minahal kita nung kaya kong maghintay. Pero hindi na ako yun ngayon. Tumingin siya sa akin. At doon ko nakita ang lungkot na dati ay ako ang sumasalo. Huli na ba talaga? Tanong niya. Tumango ako. Hindi dahil wala na akong nararamdaman, sagot ko.
kundi dahil natuto na akong piliin ang sarili ko. Hindi siya umiyak. Hindi rin ako. May mga sakit na hindi na kailangan ng luha. Kailangan lang ng tapang na huwag nang bumalik. Isang gabi, nakatingin ako sa salamin at napangiti. Hindi dahil masaya ang lahat, kundi dahil buo na ako. Minahal ko si Vanessa sa paraang alam ko noon. Tinanggap ko ang pagiging lihim dahil akala ko iyon ang katumbas ng pag-ibig. Pero hindi pala. Hindi twist of heartwarming. Hindi ka tinatago. Hindi ka pinaghihintay. Hindi ka ginagawang option. Kung sakaling may dumating ulit, sisiguraduhin kong mahal niya ako sa liwanag, hindi sa dilim. At kung wala man, ayos lang. Mas pinili ko na ang sarili ko kaysa maging sikreto ng kahit sino. Dahil minsan, ang pinakamagandang ending ng isang love story ay ang piliin mo ang sarili mo